15 warning signs ng walang utang na loob. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So, ang mga 15 warning signs ito ang maggagabay sa atin para matukoy natin kung ang ating kilala ay isang walang utang na loob na tao. Ang unang warning sign ay parati nilang tinitake advantage ang iyong kabaitan. Marami silang mga hinihinging pabor o ginagawa kanilang personal bank account. And pangalawa, hindi sila nakokontento. Parating may kulang sa kanila. Parating marami silang reklamo. Pangatlo, ang mga walang utang na loob ay hindi talaga nagiging happy sa kahit anong meron sa kanilang buhay. Pang-apat, parati silang nalulungkot o hindi sila nagiging happy para sa kinabubuti ng ibang tao. Panglima, masyado silang unappreciative. Bihira mo marinig yung mga salitang thank you o salamat kapag may tumutulong sa kanila o may nagbibigay sa kanila. Pang-anim, ang mga walang utang na loob ay masyadong negatibo o kadalasan maraming mga kritikal o kritisismo tungkol sa mga bagay, tao, issue. Parati sila naghahanap ng mali sa ibang tao. Pang-pito, they always take for granted or tinitake for granted, binabaliwala nila ang mga magagandang bagay o mga biyaya sa kanilang buhay. Pang-walo, parati nila sinisisi ang iba sa mga problemang nangyayari sa buhay nila. Parati nilang kasalanan kasalanan nyo, kasalanan ng ibang tao ang mga problemang pinagdadaanan nila sa buhay nila. Pang-siyam, usually ang mga walang utang na loob ay hindi cooperative at mahirap katrabaho, no? Parati silang ang hirap kasama. Yan ang pang-siyam. Pang-sampu, talagang pinaparamdam nila sa iyo na wala ka masyadong importansya at masyado kang insignificant or halos walang halaga sa buhay nila. Pang-11, masyado silang entitled. Para bang yung mundo may utang sa kanila. And number 12, parati nilang sinasabi yung mga statement na, oh, may utang ka sa akin ha, you owe me. May ginawa akong pabor para sa iyo. Oh, may utang ka sa akin. Madalas mong marinig yan sa mga gintong klaseng tao. Number 13, kahit anong ibigay sa kanila, it's never enough. Hindi sapat ang kahit anong ibibigay sa kanila ng kaibigan o kahit kanino na tulong na binibigay sa kanila. Pang-14, meron silang victim mentality. Parating sila yung biktima ng lahat ng sitwasyon. Kawawa naman ako yung biktima nito, ako yung nakawawa. Lahat ng sitwasyon, parati sila ang biktima sa kanilang pananaw. At ang pang-15, wala silang pake sa feelings mo, sa feelings ng ibang tao. Parating sila ang importante. Sila lang ang importante sa mundong ito. Ngayon, paano natin i-deal? How do we deal with ungrateful people? Or paano natin maayos or mako-confront ang mga taong walang utang na loob? Una, mag-set ka ng boundaries. Huwag ka masyadong maging mapalapit sa kanila para hindi ka masaktan o masunog. Pangalawa, don't give them anything. Huwag ka magbigay ng kahit anong tulong sa kanila kasi kahit magbigay ka, wala rin naman eh. Kapantay mo lang din yung hindi nagbigay eh. So, huwag mo na silang bigyan ng tulong. Pangatlo, kung kaya, hindi ka parating nandyan pagka hinahanap ka nila kasi kung hindi, parang nagagamit ka lang eh. Or kahit na magpagamit ka, eh parang hindi rin naman magiging grateful. So parang sayang lang ang iyong oras. Pang-apat, kung tingin mo naman nakikinig pa siya o kaya pa niya makinig, pwede mo siyang komprontahin at sa isang kalmado at rasyonal na pakikipag-usap,
i-enlighten mo siya na hindi na maganda ang kanyang behavior sa lipunan at medyo kailangan niya magbago. At kung tingin mong kaya pa niya magbago, pwede mo pa siyang kausapin sa gintong paraan. Kung hindi naman gumana ang lahat ng ito, dumistansya ka na lang kasi marami namang ibang tao na pwede mong bigyan at tuunan ng iyong enerhiya at effort na mas magiging maganda ang balik sa iyo at ng buhay mo. So yun ho ang 15 senyales, warning signs ng isang taong walang utang na loob. Muli ako si Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.